Merry Christmas. Saan daw pa? Dining natin doon sa rito. Doon kiluwa? Oo. Doon sana. Thank you. Oh, yan. Thank you. Karaos tayo. Thank you. Thank you. Thank you. Salamat. Salamat. Thank you. Salamat. Yeah. Thank you. Oops, sorry. Sa official yun. Ito na lang muna, James. Thank you, sister. Kailan mo na ron? Kailan ko lang sa office muna.
Thank you. Thank you. Hiningal ako ah. Ay. Bigay na lang. Hindi bale. It's okay. Thank you. Sa loob ng office po. Hindi, sa church sila na yun. Opo, tita. Father Bong, iwan ba natin ito dito? Saan natin ano yan? Ito? Yung mga kalat natin. Hindi ko alam kung saan ang nakuha eh. Silipin ko muna siguro. Tali natin sa likod. Tignan ko muna pa sa kung kwan. Eh, nilagyan ko ano. Bye-bye. Thank you po. Happy New Year. Ay, karaos tayo. Patok yung Christmas song nyo eh. Patok yung Christmas song. Alam mo, nag-caroling ako video. Pwede rin. Pinideo ko yung caroling. Gusto nila mag-caroling eh. Yeah. May video. Ayos. Thank you. See you next Sunday. See you next Sunday. God bless you. See you. Salamat. Happy New Year. Tita. Opo, tita. James, thank you ah. See you next Sunday. Parang buntis. Niloloko namin lagi. Sabi nga may Pastor James, natutuwa naman siya. Kasi